man maestro. Sino yung unang nakay na magin eh. Basta maestro, ade. Mm. Sindamo. Wada nga dilulong may pastor. Si Pastor Samuel, din dati. Pastor Samuel Mayuna. So nga di, notan din sa ilak nga ro, di kinderak ng kinderak na sa rin loo. Di may layak. Hindi dumakda ka man grade 1. Kaman ngay, no, bakit kina pastor di may man padyak, iso nga sinang pagad seminary. Ngamdak sang gasat, adak intuloy. Mm. Nga, may kami San Pablo, seminary, the San Pablo, binmulaak. Intuloy ko ay si education ay BSU. So nang seminary ka first. May akad seminary. Si Doy, sa kami BSU. Kat, no apa nga maestro, di pinilik. Si ama milay din nakanoy, no, bakan man maestro man soldado. Man soldado. No. So nga dalpas na di technical one the blais di. Siyempre no technical to dati tuloy. Yung gapot ta hindi nadadang din salang sin malaksak. So nga naamagak. Sige. Hindi say kanan da. Salang to pa ikot sumalaksak kanan da iso nga. Nadadang iso nga naamagak. Hindi. So nga, and then, so kaman influence din na napuwam siya. So, Din ngayon ka, istorya man di history din ay nang balintay ano ka sa ay kaman ngay manager di sa school nga or school head. Sin ay term tako ay taga-defend. sino na yung manjot Manager. Administrator. Sin 2007 nan graduate kami. Pada nga di publication of edition newspaper. Educational consultant yan. React at nan apply. Publication di sinuwan. Di, basta sa kumpanya di si, di ami kami pagkat taga sol si Libluya. Asak at kasa, di sinmaa kami. React at nan jardin. Taat man jardin, kanana react nan jardin. Asi at di ka 2008 di, pagkat ila ko din na ilipuluyan 5, magay mabayan. Di next, manjal din yan ay lipuluyan din di kataipon piping di. Yaon doy. Sige. Enggay mag-asak at naman uyak at man isuro. So nga actually uyak naging susuro one sem ay CCDC. Sa kay tao. Sa kami uyak ng garden. Di nan garden nakaman ni di. Yan ay mo kanat uyak at kasin man isuro ay tiksak at din na igagait ay kano at uyak man subsi. Si doy iso nga uyak man isuro. Ang amin ta kung ikat ano ka ngay din di kanandaan din rigat ngay di kumusta di experience mo sin mangrugrugi kay mantiwan smooth sailing ba nga pag apply mo kot naawat kay dagos mo no isum saktan ay Maga amin takot nandan sin adoy process. Siyempre waday sursurutun ta koy guidelines. Nan-apply ako sin 2008. Yan nas 2011 asak na i-permanent. 9, 10, 11. So 3 years. 3 years. 7 adi at ami si 4 years. Tan si doy kaman ni Didi net uray to pwede doy kanandan. Amag kami sa request I mean congressman. Ni same time man sir dangwa. Sin late dangwa doy. To ada time pa ay bagada nagkakatya mo yung man inap si kay permanente anyo. Ngum bakan si siyempre kumikinat tayo adi gat ulay mamangot ta kawan ide. Idi ngam anya nga rod iman waday process idi tan siyempre alangan na yung kaipilit yan. Adu cause di si doy ka. Idi gusto ay dumatong si Sir CD ay abanse. Sinay di usahay ng challenge yun sa usahay ng si Councilor Duani. At sino din ang challenge yun sa no bigat ang apang kaobserbaran ka na nakasubsiyak si din bukas. E di nalpas sa inobserbar na sa nan istorya kami siyempre conference. Diretso.
I don't believe that you can stay in your classroom with the rest of your teaching career. Mm. Within 5 years, you must be an school head. Mm. So you go for a masteral. Siyempre, actually, ngam idi 2009 niya rugya ka tayo man masteral. Oo. Idi enggay ka man magay finance. Kung join sardang ko adi. So nga 2014, nalpas ko din masteral na isabay sin cultural education. Oh. Wada di scholarship pa indot din si CE through PSEP nga Oo. about cultural education. Cultural education. So nga nan sabay di in kasin di Dios in graduate ko. Sidoy, nung gapusin challenge siya doy ay within 5 years, you must be an You school must head. be a Sidoy din na ipasin tuktok ko. So nga, idi, apag permanensik iman, ilak abdi no sinudi KRA. Kat, yaman sin nandana kay school head din motivation da din ina-attend and advice. Sidoy, si late ay Sir Adag ay doy, Sir Pasito, ay supervisor ni Sidoy di, hindi nalabas yung classroom ko, may district office. Recess umayag. Oh. Ito at na, ay tanoy, baso ko kanak, kasi na tinanan, aga, Saya mo yun. aw, nalabasak sin si di classroom mo yan, apehid sa pigsaniat mo man, isulo ay kaman ka din ay, nan mamay, ay tan adikan mabay, sungad tumutok doon si di didengak, usto mo tiyat mo man, isulo, tadi, ituloy mo dia, ana, Oo. siya man di ni at ng advice din sa inot, siyempre, sa'yo pinagpatakli. Data na ano ka, ba't ka-attain mo di target na within 5 years ng peso ngayon naka naka-student ka ng peso or Why surok na si 3 months. oh, Waday surok na si 3 months tan 2015, 16 nanti ay siyak. oh, Pinadas ko ay okay. nakirarang akak si di si head teacher, teacher Triak Loo. Nakirarang kak si head teacher. Siyempre wada din way mamanang si di principal pastors na nabayag dati ari si. Sige. So nga nangun unada siyempre ranking lang tadi. Right. I-balance mo di. Sakit ko din na yun na nabasang ingay ay. So yung karamere, imun unamot da manung danyo ay nang ilaplapos sindanan. Sige, HT1 kasi din niya, full play. HT1 at si di. Sin 2017. Right. Imun unas da manung danyo ay nang ilaplapos sindanan. So nga, doon may kutabo. Sinang kalidin usayan, out na kami din tumorno yung mga magsing kasilyas kanan. So kasilyas di, amagan na din na di. Ang din tadanan na. Kasi na ba? Sabi, as in, mayat ngayon, no, pandat ako, open tako, gayam si kaman hindi. Tan siyempre, da sana, mamanong tako da sa. Tama. Din ibaganda sa experience da. Experience, yeah. Kananda nga rin, dinalaing ay pagaw sina, inadal ko ay, sir ay di, si sir ay sapitan. Si sir sapitan, principal. Mantutugdo kami di district. Ilaksik didengem no sino ana dinalaing ipagaw mandeng tama ana laing ay man ipagaw mandeng mun nataw no isang gamingkot ka para no kamanay ano ka angay kat mandengdengot ang agpaiso ng isagsagan at ang sungbat tang no sa bali ay klase hindi pa nagdengo di nga nagpaiso di nga kung na may dapat naman dengo tagay yan talaga ay dengo dengan kanan lulu ay si Iman si Carlos si hindi ay si presidente din sa PDET Foundation di lulu si kanana no dengem ket ilam din kay si istoryam ket dengen na amo may interesado sa kaman ni samot lang din na anak no dedengen ilam ket man ano akat dedengen na amo may adalan na sa pati din ito pwede man diyang sakot no ilaw ket interesado na si sana di inailak ay isa ay karakteristik ko maangay ay mawaday dengen siday dengo man dengen ka tan siyempre wadan to ay istorya no apa nga wada dadi